Kaya nasasaktan eh. Lupit pati nung talagang may din ito eh. Nakita ko yung may din ito lo. Ano, sabi na? Nahihiyaw. Nakita ko yung may din ito. Ayaw niyang sabihin ko. Malupit talaga yung may din ito. Huwag sabihin. Kumbaga atin-atin lang yun. Sige, di ko sasabihin kasi pinigilan ako niya eh. Private niya pala yun. Nakita ko yung may din. Yo, what's up? Andito po ako ngayon sa pabahay ni Chin Chin. At ako po ay tataas. Ayan. Ay, grabe ang taas! May dumating. May bumabang diwata. Say hi. Okay. Say hi. Katapos lang ng online class. Now? Online class. Nag-online class si ma'am kasi nga ano na namin tawag ng student and independent learning studies. Kumbaga, I'm the manager here in mag-aaral project. ka kasi malapit na yung This is my assistant manager. mag-aaral ka, kailangan ka rin na gumawa ng activities kasi may pinagpagawa naman. Yeah. This is my wife. This is my wife. Magpapaano nga kayo? Sasawa nga kayo sa pagkain. Mr. Teacher lang sa kalam. Lumalakas ka daw sir, sabi dun sa comment. Nagbabasa ka sir sa comment? Ha? Nagbabasa ka sa comment? Hindi mo nabasa dun sa akin na ano daw eh, medyo lumalakas daw yung katawan mo dito eh. Kumbaga bumabagsik ka ron. Tapos ha? Pag walang ginagawa. Oo. Tapos Saka yung sport kasi. pumupugi ka ron eh. Kailangan pawisan ka lang. Pagpawisan. Simula nung pumunta si Sir Teacher sa Timpaway, parang Ay, wala akong ginagawa. oh, bumata ka raw eh. Tingnan, bumata. Oh, sabi nga doon sa comment niya, bumagsik. Bubulay yung mga teacher. Lumakas daw si Sir Teacher. Kasi dati, nahihirapan ako maghalo eh. Oo, ngayon okay na no. Parang baliwala. Baliwala no. Hinay na eh. Oo. Bumata nga. Bumata. Medyo tumaba ka talaga sir konti. Tumaba ka konti. Yan na muna. Huwag lang haluin. Yan na lang sila. Ano? Ito, ibalik mo. Ibalik mo to. Lusaw sa lusaw. Pangaribugado. Sunod mo akin. Sunod sa ano? Sa balde. Bakit? Mamaya, sir. Sir, huwag mo munang haluin. Nalulusaw. Kaya naman sila. Ayan po, umuulan na naman. Ito yung sana
panoorin nyo pa rin yung vlog na ginagawa namin. Halos magka-puro parehas na lang ng ng gulo. At di rin makagawa pa sa taas kasi yung umuulan. Kaya dito muna sa baba. At di rin makapag-islab siguro ngayon. Araw ng Lunes. Mamaya lo. Pahinga ka lang lo. Ang lahat ng ito'y anak ng hero. Ay, Ate Jenny! Uy, ang sa siya. Amoy! Ikaw mga kawasak! Malupit! Dito nagtinda. Naligaw. Malupit siya Ate Jane. Ano yan? May tindo. Hindi pala yan, ang kala ko libre. Malupit. Oh. Ano yan? Ano yan? Malupit ay. Ano yan? Birthday ko. Birthday mo din eh? Tinita ko nga, bibilin nyo. Ano ba yan? Nakala ko pa naman, hinatid sa atin para Malupit. buong merienda. Ano to? Malupit siya Ate Jenny. Malupit siya Ate Jenny. Ganyan pa naman eh, hindi ka naman makalimutan. Oo, yan na pag araw-araw na pupunta nito, ganyan yung dala. Tapos gano'n eh. Nandun sa inyo ah. Talagang hinahanap yung wala ano. Oo. Wala na mahanapin kami dito. Andito naman kami, ba't si Miss Ate Jen, hindi mo hinahanap? Oo. Oo, saan nga yung pupuno? Nagkamuna sa'yo. Pag may nagpulang, may magpupuno. Oo, kahit ako gusto ko, bukas na to. Dami-dami ulam. Ay! Daming ulam na dito. Ayan yung maraming ulam. O, Puloy, merinda. Meron na pala kayo. Puloy, ito, libre. Alam niyo, makabawi man lang ako na hindi ako dito nakakapunta. Oo nga! Libre ito. Libre yan. Ayun, ang libre sa Tijini. Para makabawi naman daw sa lahat ng biyaya. Libre na kayo. Puloy! Ha? Ay, hindi. Maya ka tayo. Pag merinda na lang. Nagagawa. Jenny! Ate Jenny! So, at ko nagran nga, ito ako pa din nyo? O sadi, main ka na chinchin? Arin. At ko buran? Ha? Ayan na chinchin. Main ka na chinchin? Ay, kain na kayo. Makabawi man lang Ano ako sa ito na aksidente? Oo. Ate man ginuran? Ginuran? Kuraan. Ay, kain na kayo. Gusto ko nakikita ko kayong kumakain tayo. Kain na! Ayan mo may soft drink. Pag umamay hapon. Magpapaano nga kayo, sasawa nga kayo sa pagkain. Bibigas ko mo. Kain na po kayo. Ginawa ko yan para sa inyo. Bumabawi ako. Wow! Bumabawi ako. Hindi naman ako hinihingi ng kapalit. Basta makita ko kayo, masaya. Pwede kumulaan din. Kung walang sukli, walang barya. Ayo. Di ba? Kailangan sa walang biyaya. O, di ba? Kaya bumabawi natin din eh. Salamat. Ayan at... Ano to, te? Baka pagkakain namin, maniningil ka. Ay, hindi. Ano? Kaya nga sabi ko Talagang nga. sure na. Oo. Oh. Kaya nga sabi ko nga sa inyo, babawi ako na Oh, hindi ako daming nakapunta ulam pa. dito. May ano pa pala, oh.
Nanalo siya siguro ito ng sabong. Kasi Hindi ako mga, nagsasabog. mga paa. Mga paa. Siguro yung laman sa ilalim. Dami pang soft drinks. Ano tulo? Boss, gusto ko ubusin nyo yan ha. May pasabog si Ate Jenny ah. Ano kayang meron? Paano kung di maubos? Babayaran natin. Pag hindi nyo yan ma. Wala, ano kaya? Bayaran nyo. Birthday niya. Birthday mo? Hmm? Birthday mo? Hindi. Basta libre ko nga yan sa inyo. Siguro may ano to. May pasabog to. Lupit to. Ano nga, para ba't may yung... Amoy. Yung blessing. Gumaganda pa si sa atin din. Masarap nga. Kuya. Nababalik. Ha? Yan, gumaganda. Gumaganda. Oo nga. Dati naman maganda Dati yun. naman. Oo. Kaya ngayon wasak eh. Malupit. Maganda sa camera, no? Maganda. Ano to? Kaya na. Saan sila pumunta? Pagka ganyan ka ng ganyan, si Karot may love sa'yo. Ay, Salbay. Kailan mura? Sa Yo, what's up? Handito po ako ngayon sa pabahay ni Chin Chin at ako po ay tataas. Ayan. Ay, grabe ang taas! Ay, wow! Ang ganda po! Sobra! Ayan po guys. Sobrang nakakatuwa po yung ano, bahay ni Chin, malaki. Sobrang ganda. Grabe. Ilang araw lang ako siguro dito nakapunta dito. Ayan. At bumawi po ako sa kanila. Sobra pong tuwa na nakapunta po ako dito. Bakit ka? Ayan, sa Ate Bidang. Tada-di-da-da. Tada-di-da-da. Tadang. hello, what's up? Kaninong bahay yun? Aling tate. Ayan. May nakabilin saan? Ayun. Binabakuran. Ayan po. Kami ni At Bidang. Hello, Hello. mga wasap. Ayan po. Nakita ko na naman si Ate Bidang. Ganda! Ayun, simple lang. Oo, ganda. Ayun, ang ganda po ng bahay. Grabe. So ate, nakahanap ka na ng ano? Nang, Pagtatayuan ng bahay mo. sa ano siguro dun sa lupa ni Papa? Saan? Pasuli. Ayan po. Grabe, ang ganda ng bayan. Tapos dito sisimulan na. Taas. Grabe. Sana all. Ang ganda. Yan, baba na po tayo. Okay, dahan-dahan lang po tayo at gawa po mahulog. Di bali nang mahulog basta sa tamang tao. Di ba? Naiko! Ngiri! Niri. Baka mawasak. At ang wasak na, mawawasak pa. Ngiri! Ngiri! Hindi ka kilala. Ilan kayang babae ang kaluluwain pa. Ba't nakatingin ka kay tatay? Hindi ako nakatingin kay Tata. Sa'yo ako nakatingin. Winasak mo Wasak mo. pati ang bibingka ko. Tara, di pa nagulo siya ako. Magpon ko ko. Inis na nga. Tatawa ako na marinig ko ang balikan. Asan yung ano?
Kaya pala ito nung isang araw nung bumaba ka. Ito pala yung ginawa niya sa tasan. Kaya nga. Oo nga yun. Sabi nga nagagit yun na. Ano? Ako ang nagtanim. Iba ang kumain. Bakit ka ba lang lang? Ano lang yan ah? Sambayan. Kuya Puloy. Madaling madaling. Madaling. Ate Jenny oh. Busy ah. Busy. Yo, what's up? Busy. Busy. Yan, ulam. Tapos na magluto si Pula. Si Bidang. Hello po. At siyempre maraming salamat sa dala ni Ate Jenny. Na ano, wala kang memory card. Memory card? Maraming salamat Mamaya ako maghahawak na. sa ginawa niyang pamerienda sa amin. Salamat Kasi ginawa ko yun, gawa nung matagal na baga ako hindi nakapunta. Kaya nagbawi ako. Pero parang hindi kayo natuwa. Parang hindi? ako lang yung natuwa. Paano namang hindi? Gusto ko yung wasak. Ate Bidang. Kurunahan Ate Bidang. natin at natawa tayo Kati Jenny. Si Bidang ka natuwa. Namiss niyo ako? Oo. Well, Kung di kami natuwa, di sana Umiyak. pagdating mo, umalis kami. sayang wala si Kuya Noli. Shout out Oo. po Kuya Noli. Wala po kayo. Si Vince. At Sayang, kay- paborito pa naman yun ni Vince. At kay Tatay Pabaga. Ay, Tatay Kalose. I miss you, Tatay. Parson. Sayang, wala. Wrong timing ka naman kasi. Kaya nga, Eh, surprise. pwede naman yan ulitin ulit. Oh, may part to Diba? yun. May parte naman yan eh. Nakulimlim pa rin. Natatawa ako na marinig ko ang balitang mayroon ka ng iba. Halos kahapon lang sinabi mo sa akin na tayo ay tapos na. Ay, Okay, bilis naman, sino ba yung naku? Tay, hinaran na ka tay. Hindi ka kilala. Ilan kayang mga babae ang paluluwain mo pa? Yo, wasak! Nay, andan. Walang kalaro. papasok naman ang sirsapo. Hindi nga tay. Dapat tayo stay dito. Hindi ka nag-iba. Ulan. Hindi ka nag-iba pula. Isang linggo lang naman. Hindi, di man nagyan. Tara, nag-abot pa sa baga. Nagkuha ako, nag-disco. Ha? Nakuya ko nga na so. Ay, nagpakita. Nakapirahan. Okay, na ko na pa kamari na nagkukuha. Tungtong at pensa, di niya nagdalin. Tulad ng mundong hindi tumipigil sa pag-ibig. Pero nagigisog pa sa baga. Kanina nagtinda. Ato nga ni siya pati, duldarak mo ba? Dinatak mo ni siya, kusap puso. Kuya! Kuya! Diya! Nagmerendal na muna. Ako kaya kayo lang sinapot. Kuya! Ayun na may sinabot. Meron muna muna. Masali Pagpala muna.
Kasi sa down-down na kag-vlog. Bago mag-start. Daming sinapot, dala ni Ate Jenny. At dumating si papa ni Chinchin, sabi ko bago magsimula muna. Snack. Talaga ni Kuya. Oo. Ang daming dala ni Ate Jenny, mama ni Chinchin. Amoy. Gamitan nga ninyo sa dara ko. Master mo talaga yan. Sari sinapot, sari. Kasi ito pa sa lidarang Ay, silong pa sana mo na. Wala. Kain na. Bago mag-start. Ikaw na muna, ate. Top drink na muna. Kuya. Merinda muna. Balat na si kuya. Na merinda na. Lay sana. Talo. Oo. Kumalikot, B? Pumatak na naman yung ulan. At habang umuulan, ako nasilong, may nagaganap dito na kutuhan. Yung goy. Kaya pala nagdala ng maruya kasi magpapakuto. Maraming goto. Mga kawasak. Papakuto mo na ang mga kawasak. Ay, abangan nyo po yung ko, yung YouTube channel. Abangan nyo sa pag-uwi. Intro pa lang, million views na. Abangan nyo pag-uwi. Viral yan, bro. Yo, mga kawasak. Views pa lang yan, 1 million na. 1 million na. Against the earth. Kantuhan. Ayun, wala si Kuya Arnel po dito ngayon. Gawa nga ng siguro walang maghatid sa kanya kasi baka may gawa din yung anak niya. Ako kasi hindi ko rin siya madaanan kasi may angkas ako. Yung nag-aaral na pinsan ni Mrs. Pero palas na yun ngayon na ngayong linggo. Sa Lunes ulit tapos na rin yun. Pwede natin isama-sama na si Kuya Arnel. Ha? Oo. Kaya single siya. Kagatso di rin makuha kasi sakay din si tatay. Tapos may harang kasi dun sa dun sa may release kaya yung motor lang dinadala ni Kagatso. Hindi makadaan yung tricycle niya. Kantuhan ng bintana. Binabara na ni Kuya Puloy. Madilim po. Against the light. Against the light. Against the light. Ano kasi yan? Nag-i-out siya tayo dito. Against the light. May dati lang nakalagay yan. Dati lang nakalagay. Ito. Dati lang nakalagay.
Amoy, lupit talaga ng papa ni Chinchin, oh. Mamaya kakain na. Nangalog lang. Hakot hollow blocks. Hakot ng hollow blocks. Oh. Madali na kasi di na putik-putik. Ay, si parin Jason, tangon mo. May dumating. May bumabang diwata. Say hi. Okay. Say hi. Katapos lang ng online class. Now, Online class. Nag-online class si ma'am kasi nga ano na namin tawag doon, student and dependent learning studies. Kumbaga, I'm the manager here in mag-aaral project. ka kasi malapit na yung This is my midterm. assistant manager. Mag-aaral ka, kailangan ka rin na gumawa ng activities kasi may pinagpagawa naman. Yeah. This is my wife. This is my wife. Hi, wife. nag-ano raw to? Nag-online class. Kakapunta lang. May ano dyan? Sinapot. Okay. What can you say? What can Okay. you say? May cook. Tay. Okay man. Okay Maganda? Hello. Ay, marunong siya mag-Tagalog, tay. Morning. Morning, tay. Hindi, maghapon na. May sinapot yan. Ay, kayo na. Ilang? Binigyan naman kita kanina. Filipino ito kaya lang sa Japan sila matagal. Sino yan, tay? Engineer. Tapos yung mami niya Sino yung teacher. kapamangkin mo? Kapit na ko lang dito. Ano, kuya? Amo? Ang amo sa na. Kaming amo. Okay. Hello. I love you. Time check natin ay oras. I love you. Oras na. Oras? I love you, Tre. Alas 11 na. Naguran ko na sito sa Pinipula. Lebe, magkalasun sila kuya. 10:54 daw kay Tilo, 10:53 sa kanila. O, siguro alas 11 na yan. Advance mo. Ang kaganapan dito sa Yung ano ng phone. Oras. Akala ko. Pare-pare. minsan, wala naman siguro ng tama eh. Yan na lang. At ba tama? Anong oras sa'yo? Bye. Oh, 10:54. baka 10:54 lang. Sa relo mo. Kuya, pula, huwag kang mag-ano dyan. Ano na iya? Papasa na di. Ano? Dyan. Pitcha sa is. Anong pitcha na naman? Late. 9 na ata ngayon. 10 ba o? 10 na. Di minsan kasi tinatanggal ko rin pag marirego. Pwede ba ano to? Ang gawa. So, Ay sa punso, automatic. Automatic tubig machine. ATM. yun, di ba nauna yung yung tubig. Ano water clock. Ready. May water clock noon. Ano yung water clock? Sumunod yung yung Watermelon. Ito clock. Ano? Sige. 9 o'clock. 8 o'clock kaya lang. Dire, sunod ka to sa unang nanong net ko. Pagkatapos kaya ako water clock, ako naman na-invento ka dito. Amo na to so mechanical clock. Amo na to so agay na yung gamit sa mga Oo. Mechanic. mechanic. Ako lagi. Dati water clock. Hanggang sa nag-evolve. Hindi, mayroon pa. Wala pa yung water clock. Wala pa yung mechanical clock. Mayroon pa yung mga orasan ng mga matatanda noon na ginagamit. Pag gumanyan sila, Hindi nung ano pa? Oras na. Oras na. tanghali na. Kuya, ibang manahan kuya? Oo. Siguro kawayan kuya pang sariling oras na. Gaganyan yan. Alas 12 na. Di ba yan? Oh. Di ba mga parang Jason yan yung orasan noon? Pag gumanyan na oh.
Alas 12 na. Hindi mo. Ang pumamanahan, pang sa diring orasan. Hindi, joke lang. Ano lang yun. Good vibes lang, di ba? Good vibes lang. Hindi na kasing seryoso. Ang seryoso ko yun. Good vibes lang. Siniseryoso eh. Seryoso nyo kasi. Oo. Siniseryoso kasi. Kaya Kay Jason, tawag kong seryoso. Oo. Kaya nasasaktan. Siniseryoso. Oh, hello. Kaya nasasaktan eh. Parang may pinatatamaan. Lupit pati nung talagang may din ito eh. Nakita ko yung may din ito lo. Ano, sabi na? Nahihiyaw. Nakita ko yung may din ito. Ayaw niyang sabihin ko. Malupit talaga yung may din ito. Huwag mong sabihin. Kumbaga atin-atin lang yun. Sige, di ko sasabihin kasi pinigilan ako niya. Private niya pala yun. Nakita ko yung may din. Sige mo muna ako sa channel. Hindi niya kasi teacher. Amo? May kausap yung ano ni tatay. You're fluent in English? Sana all! Sana all fluent! Teacher yan, tay? English very well. Tay? Teacher? I'm ano kasi. Sa mga bata. Ay, yung nanay niya, pinagdadriven mo dati? Yung, ano, pamilya niya? Patay na parehas yun. Oo. Kaya lagi natawag. Oo. Napalaban ng English. Hindi ko na kasi maintindihan. Malabo. Tay! Saan? Yan po, kainan na. Kainan na. Sino mama mo? Papa mo? Ay, tawagin natin si Kuya. Tawagin natin si Kuya. Si Papa ni Chinchin tawagin natin. Para sabay-sabay. Ay, ito na. Kuya, kaon muna kita. Kain muna tayo. Pangalian. Sabay-sabay. Sabay-sabay ikaw. Kaya mas maganda yung sabay-sabay kain. Kaya naman tayo. Ang tawagin mo si Papa mo. Thank you. Si Papa mo, bigyan mo na no. Ang po, kaganapan, kain kami. Ayun, ang dito ng vlog na to. At maraming salamat. Bye-bye. At maraming salamat kay Ate Jenny. Bye-bye. Bye, kain po.